ko anak pala siya din. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Tinitid mo aking pagkawala. Palagi ka raw umiiyak, palagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nanghihinayang, nanghihintay ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang. Nasaktan naman kita. Hindi na sana, Ano ka na problema mo? iniwan kang nag-iisa. Nag-boyfriend ko, mababag naman. Ha? Boyfriend ko, mababag naman. Nakagi. Oo na. Puso ko, sa piling ko'y lumuha ka lang. Nasaktan naman kita. Hindi na sana, hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa. At nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Hindi pa siya nakauwi. Accommodation? Sino? Hopefully. Hindi ko alam. Tatanong anong oras ko uwi. Andun pa kayo dito lang yung ano, yung sasakyan? Yung van? O sasakit. Ay, hindi man dahil. Hindi man yun. Ay, bukas na balik, no? Sabi namin, bakit ka nakahubad doon? Wala man akong wala. Mag-tiktok man tayo dito. Hindi pa connect mo. Ha? Pa connect. Connect man siya. Pwede ako dito. O, diba? Ako yan. Never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my Pa yun lang dito. Ano ba ate? Ano ba? Masasapak na ka. Ang laki ng problema mo. Thank you. Madaya. Nagtat pala sa akin si Oakley. Ito yung sabi mo? Saan? Saglit lang. Yung kantang to? Ang tabay. Okay na ito yan? Sento mo natin. Ha? Hindi. Sige lang.
siya nakapagpa-picture din no? Hindi pa. Ang nasa room na to. Pwede. Pero hindi ako maliligo bukas na to. Ayun nga pala. Picturean mo na ano. Dito makita ni Jet. Ah. Nag-beach pa ba sila kagabi? Ang daya.
Ito ba sinasabi ko? Ha? Ito. Ano? Ito. Anong ito? Ah, nagawa ko na yan. Ay, pero Kasi nasa sa ano ko, akin na nasa drafts ko lang. Parang mas masakit. Parang masakit dun, kuya. Nakikiliti ako. Ano yung bagay niya? Ano?
sarili pagpipilisin. Ito po yung ito. Magtatapitin ko siya pero side na lang siya. Yung kaibigan ko nakapangka dito sa kanya. Tapos ka na? Ay, hindi pa nga siya natapos, di ba? Ay, malapit kasi sa kanya eh. Ay, pala ko na, bulog na. Wala ko rin natin sila. Nervous na, wala Yun yung ko. nervous na. Anong design niya? Ano? Pinasok ko na sa ano bang ibig Ay, yung butterfly na ano? Oo. Ano ito pagkasunod? Yung dalawa. Parang meron naman sakit kasi hindi naman siya. Wala talagang siya nga ako ito. Bago yan eh. Hindi ba naman sa kanya eh. Hindi ko kasi kaya mamaya tayo na kasi pag nag-dosi kasi ba si Ate Morin pinabibili ko pa siya ng tunin sabi ko na kung magkano ng tunin ko tapos naman nag-live namin
mo. Uy, ano? Ano? Wala ka naman nangyayari dyan. Anong mangyayari? Picturean mo nga. Ano? Simple ka. Dahil mo gano'n. Send lang pala sa Ilang na? dito. Yun ka, uy, para ano ka. Ganun ba? Narinig din dito. Kasi kung natin. Doon ka, oh. Para magaganyan ka. Red kasi. Na? Red Anak ko. Kinikulbak mo. turn mo.
Higit ko. Ren? Isan mo man dyan, WhatsApp kami na yung video. Na? Yung video. Video. Check mo yung WhatsApp. Ako na busog. Ay, taktal. Hmm.
Saan mo yung ko? Kaya ako picture natin. Maganda siya. Ses? Ano pa? Ano yung isip ko? Sino mo sa WhatsApp? Ay, kasi na din ko sa kanya kasi number ko lang. Anong Birthday, nagsinta tayo kayo siya. ito ba? Abo. Alam mo lang ulit. Ay, dito. Ah, baka masakit dyan. Doon mo sa usap. Pick mo tayo. Saan? Kahit kanta? Tigid. Mara siya pala. Sa side ko, side. Tingin ko parang anak niya. Ay, wag gago! Na? Inikat ko. Ba't ako magkakaroon? Ayos mo nilagyan. Oo ka naman. Tapos ilan, palibis na naman. Sabi niya, okay. Anong oras mo uwi? Sabi ko, Benit, saan ka ba naman nakarating?
Nagagalit ng mga ate ko, mag-alala, uuwi kami. Ano nga? Patingin man ako. Hay! Hindi. Sabi ko kay Sir, alam mo ba ito ang naligayan ng English? Hindi pa. Itim lang yan. Baka itong likod ko dun, sumandal ako na sa upuan. Sinapagahan talaga ako. Hindi na ako to. Ano mo? Maganda mo, tara. Kailan dapat tayo mag-iksod na? Pamangkin ko, nagagaling ko ng bulat ng silibute. Sabi ko, wala, hindi ka Nilalamig ka na kasi nagayos si Kuya. Nakikiliti ako dito sa libo. Ay, ayoko sa ano kasi talagang malakas yung ano ko. Magtatapak sa amin siya ng 5,000. Hindi, pagbugan niya bukas. Dapat kong natin. Black na naman. Hindi ka Pop sa mga din, baka makapirate dito sa YouTube ko. Online ba yan na? Sorry. Meron na yung dalawa kanina. Hindi na nakapadala sa titin. Kasi anong oras na? Kaya lang ako nakasama kasi wala nang ano ko umalis sila. Oo, konti lang. Hindi naman 8,000 points lang. Hindi pa mo umabot ng 10,000. Pwede mo yan. Pipilitin ako. Ano pa nagpatatpan, di ba? Nagpatatpan? Dito, dito. Day, alta. Lupina? Uwin. Mariyot na ko dyan. Sinabi ko, palpapili ko. Atin sa si Ariyot.
kang linis. Mag? Tapos na kami Oh. Naglalaba kaya sa kanina. Sabi ko sa kanya, tara na, tayo wala akong kasama. Akala ko magbibigay niya ng uniform. Ewan ko sa kanila. Mas pinapaliwas nila yung mga bag. Pilipin na ako. Kung gano'n nga ako. Oo, yung trabaho ko. Ay, nag-work ka mat lang? Jai? Trade center. Tapos yung trabaho. Nag-exam at tikas ka. Diba? Siyempre mo, ada makapatis din ka to. Siyempre, kung ata malulokol lang umay. Wala ba yung kaya niya na? Hindi na ako nakamali ko rin yung ito. Nabig na ako sa ano, sa mga bati lang dito yung rose. Pagkabulan. Nandito ko tayo. Umuwi sa sila? Tumawang pa yung ano. Hindi ko yung mag-aldo-aldo. Umuwi na sa sila? Ano? Umuwi siya? Oo, dito na natin. Ate, atad mo kayong ilaw dyan sa likod mo. Sa gitna. Pero wala yata ano.
Maganda parang. Sabi niya sa kanila. Yung magkakuni ka na lang ako kapag Kahit na yan sa noon, wala na daw quarantine, basta yung full Indian. Kaya nga, wala na talaga akong quarantine. pero umusabi sa amin. Bakit? Pag sabihin ko, mayroon naman akong ticket pabalik. Nakabook na yan. January Hindi na 5. ticket. Gawid Kaya sa nag-aalit na ito. 4 years ko. Depende ako sa bit. No. Hindi ka nakapit. Tag-3 years, hindi mo nakabili. Book na kaya ako kasi. Double dog po, nag-type na. Gusto ko yung katulad kayo sa nabutuhan. Pero gusto ko yung hard. Hindi pwede man ako kasi hindi pa doon nasa ako. May pamilya na. Kaya natatago ko na. Kasi pag umuwi na na, hindi tayo. Ilang taon na ako dito. Hindi na ka-uwi. Kasi yung anak ko nga ng puro. Sino sa kanya? Yan. Like ko yung anak. Sabi pag pangalun na ka. Di ba gusto rin mo patapit na rin isa? Ay, Juna. Sa ano pa raw sila eh, sabi. Juna Risa, di ba? At saka si Juna gusto magpatato. Hindi pa sa mga kasi siya. Pinapakita. Ako pinapakita. Kasama siya ng ibang friend. Kaya nga, doon naman siya. Di, pag pumunta talaga siya sa DCC, makasama talaga siya. Patingin, hindi pa ba? Nakadikit. Saka ayoko nasama yun. Di, doon na niya nakikita sa DCC. Pero, Nag-chat na yan sa akin. Sabi niya, ay, hindi matutulog ako. Pero hindi ako matutulog. doon yung Friday, lumabas yan siya. Tapos, wala siyang kasama. Doon na niya ninimit. Parang sa mga ano yan nila, sa kasama siya sa business. Sa negosyo yung pang ano, yung pang load ba, sabi niya, di ba? Ano lang doon si Dino. Papunta na. Ano ba ano sa paano. Sa kanya kasi dito. Hindi kasi alam mo to, naglalagay. Pare-pare. Sino yung mga kasama nila na mga barrier, yun ang kasama nila. Yan ang nabibigyan nila. Eh ako hindi. Hindi ako tumingin. Hindi na sa hindi ba matabat niya sa barang dito? Sige. May sinasend na naman sa secret na ano pag-order ang mahal. Pero kung mga sa kanya ako. Ikaw? Oo. Nung may liliit, Magbibigay ko kasi Pagkarami. 140. Ay, gano'n. O 140 kasi yun. Binili ko. Tuloy-tuloy sa secret na karami. Patay ka lang. Sabi na wala sa karama kasi doon. Sige, sige. Sira ka na kasi. Kasi yung sale yun. Sabi sa sa'yo, may ganap ka din. Katagaga. Ulit mo, sabi nga, nasa tamo, pag-iisip sa amo. Kaya nagulat ako. Babae ka ba? Biglaan siya Babalik ka na? lagi. Parang ano, di. Kasi alam mo, ayun dapat may kasi schedule Oh, kasi talaga yun. Hindi ka parang maaga ka rin natatap. Di kasi ano. Uy, ngayon kasi ano ko Oras lang. mo. Hindi na pwede naman. Dapat naman ang tulog. Talaga. Ako na matulog. Hindi na pwede naman. Sa mga doktor. Pag tumakin ako, kaya Kasi ulit mo. ako nakulat mo. Kaya Ano pa rin pala pala? Ano pa rin?
mahal ka ang buhok mo. Hindi, gusto ko papunta na ng kantin. Sa tago nila. Ayaw ko din dalawang magkandido na lumabas. Magtatapos na sa 5,000 yun. Nagsabi sa akin. Sabi mo na kami, gusto mo yung balik. Ibang din ba? Ano siya dito? Ano ba ang naman dito? Ano sa Bible mo? Kita. Ano pa ito? Kita mo. Pamamulat si Amo, no? Oops, alis. Bilis ko sa ibang kaibigan namin, di pa natin nilawala. Si Andrew mo. Sino?
Pero pag dito, magluluto ako pag pauwi ako sa lahat. Para lumakas na. Ilalas mo. Dito sila sa bahay nag-agay mo. Ano yun yun? Ano kayo? Sa kaibigan. Kung sa payat ng kakain. Mayroon yung Ano ano. gumagas sila kung hindi mauna pa sila sa likod. Pagdat ko na sila. Pagdat ako sa pagdat. Hindi ko nagatanong si ate Eileen. Asan ka na, no? Paano na tayo? Sabi niya, sabi niya, sabi niya, nila ayaw na tayo pauwiin tapos bukas na lang daw. Sabi ko sa kanya, Nino, ibigiyot. Kaya may supervision niya. Hindi, pwede. Ano yung duty ko bukas, yung 9 to 5 yun. Ay, asawa pala ng kita rin. Nagsama ba? Ano ko lang ito? Ano sabi ko? Sabi ko pa ko ulit. Ate, yung dalaw mo? Ayaw ko na ulit na. Saan gusto mo WhatsApp? Meron na kami nandun na. Nandito na siya. Saan sa room niyo? Hindi. Napakay na ka na tayo dun. Saan nga? Ay, pwede naman magdala na sa kasi wala na ang chismosa dun. Pwede na ka sa ba? Wala na ang chismosa dun. Wala na pa. Ano po? Wala ko lang sa power bank. Wala ko sa power bank.
Huwag ko lang yung tablet ko. Doon ko. Hindi pang panilit mo. Gumito niya. Ilocano yung nag-alala ko sila ako. Adel. Ni Adel mo? Adel. Ilocano. Di bumakotan. Ano dito? Pati. Adel ko Wala sa... pati puto. Ito pagamaan na. Dali, puto ko pinta ko ako. Si Kwan mo dyan? Koy. Itikan na yun. Mismo? Dali. Nyari ang alam din ko. Pwede binisigaan? Nagapang. Kasi wag mo malagang ng lakang lakang sigaan. Hindi off mo siya. Pag mo nakagana ako bigas din, sa duwa ka din mo. Pag lang may kapat ko na, nandito na sa kanya magamit din, ito ko na lang.
si Ate. Mariyoso. Dito ka. Ang ganda. Sakto ba yung size na gusto mo? Nakapalitan ba yung kuya nila? Liitan? May medyo maliit lang. Saan ba ilalagay? Hindi ko naburuan na. Masakit na sakit. Parang walang sakit kasi hindi naman siya na ano. Pag nasanay ko na Ate, di na daw makaramdam. Kapag rest. Yes. Ganun talaga pag natutulog. Sakit talaga sa first time. Kaya ano, sakit talaga first time. Kaya, pag first time na hindi na yan masakit. Hindi na yan ano. Tawa ka ngayon. Iba kasi yun. Tawa ngayon, out later. Iba kasi yun. Ano? Ano pa silipin mo? Ano pa lang silipin? Gusto ko. Pagkapasan ko na yung anak ko. Kasi, tiktik. Hindi pa po. Hotspot na. Dito ko na mag-ulan. Kami tawag mo sige. Huwag mo na ilag out. Sino na ako? Ngayon ko na. Huwag mo na ilag out. Kapag ako na lang. Ang mga Wala. Diyos at sumayo. Concentrate ka sa siya. Ang bilis na ano sa holiday. Hindi lang talaga sa daan. Hindi lang sa Yan. Magdas na tayo pag-ulan. Salamat tayo. Okay? Okay. Kasi tayo hindi na tayo nakatulog sa bagay. Bago na ko natulog. Kapag na lang pag-ulan. Tapos may dito din. Sarapin ko rin yun. Sarapin ko rin yun. Diba din yun? Sarapin ko rin. Nakita mo? Hindi na.
gamot. Kasi baka magulat siya. Wala ko sa mga. Ito ba nagbayad dito? Nasa kita. Dito ko naman. Dito na dito. Dito. Yan. Dito na. Lumabas ko pala siguro sa iyo. Kasi wala ko lang sa nakupunta. Ako naman yan. Yung saray. Si Delta. Si Delta. Si Raymond hindi lumabas. Kadala lumabas siya saray. Kasi pala yun yung tayo nila sa mas dito. Pero nakapit siya ng amo. Diyan lang kami sa BCC. Nakagin nga bimak. Oo, tao. Ay, legit ka. Pero pabigbi mo nga raw. Kape? Ako, bigyan. Ren.
na. Kaya nga, huwag ka ng ano. Yun ka na. Kaya nga, pangalawa na nga niya. Ano, gusto ko yung ano sa kanya. Dito ba parang Alin na naman, Be. Ay, Be. Ulit si Gracie. saan pa niya siya? Hindi ko tignan. Hindi na nga ako, tagal na ako hindi nag-ano. Tagal na ako hindi nag-order. Pagbalik ko hindi na ako mag-order. Kasi lalabas na tayo. Ay. Sakit yan. Magsok. Magsok. Ikaw na imali. May! Oh! Korea, mano yan? Umuwag na kayo. Kape mo pang kagaro din. Tignan mo maya ito manang graman chops na. Batin pala yung isa. Korea, kom ni Melody. Suruh konti, 2,000 ni Melody. Na? 2,000. Tapos may? Ajalat na bagay niya. Anto kan. Ajalat na bagay niya. Nagawa na naman si ano ng kutsina. Si Rose? Oo, ano. Ibibinta naman niya? Oo, benta niya naman. Ay, hindi na naman ano. Sinong kumuha? Meron ba? Wala. Tinignan ko lang. Hindi na ko sa'yo. Wala nang kumuha. Bakit? Nasira, uli ng dalawang suot na. Sino nag-order? Dito, mag-order ng dalawang. Order ng dalawang. Lechip lang. Hindi daw niya sinain yung isa. Hindi masarap. 30 lang siya. Ano, tigas. Hindi siya nga. Mhm. Ano, Seven. puro, siguro inanuhan niya ng puti yun. Kaya may iba yung lasa. Ah, puti na. Ano. Ang mahal, lasa-lasa ka niya. Kasi business, negosyo. Ano ka ba? Siyempre, nakalimutan ko yun. Lasa-lasa ka rin. Nakaibang lang na siya ginagawa. Lasa-lasa ka rin. Tapos, ano siya, di ba dapat sobrang kinis ng buong niya. Buong siya. Hindi naman siya tumulong. Makandi mo siya. Order sa mga kalayo. Hindi nga na po madalik ito. Ayan ang alaga mo. Parang ikaw din. Hindi nagpupunta na. Hindi, kaya lang hindi kami nakakapunta kasi Ayan, may alaga. klase si Sige. Pero kung tutuusin gusto ni Sige talaga. Kasi sabi niya, si Hanghang nandun ba? Sabi niya, well, nanay ko si Hanghang. Lagi kaya kami doon. Kayo lang ang wala. Sabi ko, kaya sabi ko, pag wala nang pasok si ano. Ay, saan mo Si sa akin? ako, pumunta yun sa leg. Sabi ko, Video. Mas, di ba sa June uuwi ka? Di ba wala yung pasok July at saka August? September pa pa. Ayan. August siguro ako ng ano. Kasi August po yung sila umuwi. Mauuna ko umuwi sa kanila. Ganun. Ah, Kaya nagka-pending na isang 1 week pa ako talaga na labas-labas. sige, pwede sa June. Ako na lang. Sana uuwi din sa Canada ko. Kasi uuwi na sila. Siya doon dito ako si June. Gusto ko uuwi din sila para relax ako. Meron. Di ba meron? Ano ba yung ano sasakyan niya sa labas? Pal. Ah, may Samaritan. Alam mo luggage ng Philippine Airlines?
pagbalik ko noon, kasi di ba pagbalik ko noon, bumalik ako September, August 21. Yan ko sa email. Ayun, parang talaga pinunta niya. Pero bakwan, may ganang na ito po. Mali ka. Mali yung asan yung... Yung kay ate yan ba? Ah, nasa isang pundo. Ate, ano? May bala ka lang kumain dyan? Pakilang yosi mo na yan. Diyos ko, pag kasama mo, mag-yosi ka ng yosi. Tubo. Si Jan. Ay, hindi. Oo. Yun yung una niya, tsaka dalawa kami sa... Marami na kay Jam, nakita ko. Ayun, no? Marami siya. Parang may pa sa paa. Nasa Sarja kasi siya kanina. Sa TikTok ko eh, hindi TikTok wifi. Thursday pa lang ba? Thursday na si Jan. Chinese din ang Huwag. Oo, Thursday lang. Nandun si Sergio? Chinese din ang sabi bago yung may. Di ba nagtatrabaho niya sa company niya? Ano lang yun? Sara lang? Sara for 1 month. Kilala niyo ko. Sila na namin si Jam. Itako mo na yan! Itako na mo na yan! May nalayo na niya. Itako mo na yan! Hindi na si Sarja, ano ka? Oo! Si Sarja yung pinsan niya kasi doon siya nag-stay pag ano, kung naraalis siya ng gabi. Doon na siya nag-stay. Oo. Doon mo na tawag kay mama. Ay, hitit pa itapon mo sabi. Sugsug kita dyan eh. Maganda nga siya, kaya nga nahilo mo Dapat na ako sa'yo. Oo. Kahit masakit niya. Kasi maganda sa first time. Manong manubay da? Sa pera mo. Yan. Manong manubay da? Yung ba dami? Hmm. 350 lahat to. Manong kanya na? Dulat to.
Ano kaya? Hmm. Iba na naman. 150. Alam mo, number yun mo. Uy, yan mo nga yung number niya, ano? Unsa? Unsa man? Binigay ko na sa'yo ah. Oo. Nag-expect ka pa ng iba? My God. Mais ka. Dito ah. Tugasok ka din. Ha? Tugasok. May 50 ka? The 15? Ako mag-higa ng gabi. Kasi sa ano sa'yo? Dito sa'yo. Sandali, ate ba? Ako lang. Hindi, 50 na. Saan gasot? Ay, lumusot. Lumusot. Yung tabak nito. Ano yung tabak? Hindi. Saan? Dala, dala. Ang maganda ka na. Gusto ko. Baka makasabi tayo dyan. Ikaw lang, huwag mong idadaan. Hilok na. Ang tulog. Sabi ko sa'yo, huwag kang sama sa akin ng ano. Umayos, ayos ka. Hindi, tulog. Huwag kang masabi. Sandal. Dapat. Ang sapay. Hindi. Diba? So, Diyan. Ang gamit ko yan. Mamuna ka na natin ko. Adik, ha? Mamuna. Sino? May kajinar ba kan di? When? Genti, Dasay. Buwan ni Dasay. Kasay. Dasay kami. Haan? si kami Ang si Si kami? barkada- na Dasay kayo? kami. Ang dagang barkadak si Jay. Taga Bagyo. Hmm? Taga Bagyo. Sino? Ni Yuel. Tara. Yung Kaya kami. Ingat yung luto ah. Kasi Na? Ligaya. ano yun? Ligaya. Isa to dyan ka. Kumasakit ko na si Mami. Okay. Nawala ng video, hindi ko pa naman. Ayun. Maya na, oh. Tuloy mo yan. Picture mo. Picture mo. Kano na yung bayad? Saan? Parang mas masakit dyan. Kasi parang may ano dito, parang may bulo. Tingnan mo. Nawa ko dito. Ang dito ko dito. Ang lamig eh. Dito. Andito kasi yung ano. Ayun ko dyan. Malamig. Supligid.
Isang? Ito pa. Tamawin. Lina, dito, Lina. Lakas ng temp ng puso ko. Lalo ako tumitibok puso ko. Ngayon, nakatawag ni amo ko, pinabubuksan yung heater. Odas. Wala naman mga tanga-tanga. Hindi na buksan yung heater para hindi iutos pa sa akin. Kalat yun pagdating ng bahay. Lalo na ako kasi hindi ako malugas ng plato. Malugas. Sige, sa group chat. Medyo na. Sinismiss ko. Kinismis mo. Yan na si Manila patato. Natingin niyan, baka nang pangit yung pagkakakuha mo sa akin. Yakap na yakap ah. Yakap na yakap. Parang natakot yata kasi ginano. Parang Lakas ng ano? Parang inano Lakas nila. ng Pagdating nila parang lakas ng Diyos ko, ang ginawa nila. Tigda pa man jarkon pa dyan. Kunalo ko. Dito ka, sana. Umupo ka dito. Sana dito ka. Ay, salamat. Ano ba yun sa mga? Kasi Itas mo lang yung paa mo. Pwede po. Kasi dito na diba? Masyado. Hindi ako sila po dyan kasi parang sabihin mo sa akin kung masakit pala. Saan dyan? Flowers. Ulit. Pinagmula sila na rin sa mga pagkakulang. Ang kaji green to. Okay na nga yung ano. Hindi na magamit ko ba. Yan, green. Yellow green. Ito. Okay. Bunti na dyan may isang green. Okay. Ano di purple? Aji yellow. Okay. Di na. Di ba sip? Ano ito eh? Matabas. Di ba sip? Okay. Undap naman to.
Hindi nakita sa ano. Sa YouTube nila. Diba? Huh? Pero nakita. Meron yan. Yan. Meron na pala. Nakalive siya ngayon. Dapat yan kasi nilalive. Si Jan din nilalive niya yun. Okay. Sabi na lang ako kuya. Yung sa likod. Sana ka sa likod. Live mana eh? Mama. Yes. Ini kan. Ini kamu kok. Kuat. Nampak tuh, nampak kayak. Ah, pentali. Dapat. Na? Na? Terus. Ako mo dito, di ako pagtawa ng gago. Ayok mo video ko. Meron si kuya meron naman. Paano raw? Paano ka naman? Last. May chocolate. Isa pa? Hindi, upuan. Ituan. Iwan. Nagbabaga, 1061. Kumbaga, sinaglahat tayo muna sa kanya. Haba ko ng babasahin. Doon kami sa Almaya. Ay, malapit lang kayo. Kaya nang layo ka festival. Ilan pa? Isa, ito. Yan lang mo. Yan lang. Kaya hindi na. Hindi na. Sakto lang. Kasama lang kami. Pagkatapos na tayo. Oo, pagkatapos niya kayo na. Kayong dalawa? Da. Sakit daw? Ano? Masakit din. Ha? Sakit. Ano ba sa bayo? Ano ba yung hindi ka ganda? Please ganda. Ganun pala. Sabi ko sa'yo, parang masakit dito kasi parang may bones dito. May buto kasi. Hindi naman yan tamaan. Gusto ko ano ka ba? Ibang balat lang yan. Kaso nga ito. Ayan. Hangat niya ang pa. Mas ganda. Pwede mo. O, send mo sa amin. Ay, oo.
Dali lang, mag-ano pa lang ako. Nagre-reset pa lang. Pinili sa akin. Masin na ito eh. Amo lang din masin. Ang ating masin yun na. Yan ang gagawin ko na. Saka nga na basit ka pina. Kita mo ba kung gusto na rin? Masin namin natin. Saka ta masin kung basit na kapin ah. Hindi mo kapag kapin sa ima. Ibag mo. Kaya ang ganda-ganda sa pagod mo. Tapos mga nakasip plastic na pa. Mano ka dito taon na pero may kumakapit na ato. Kasi dapat ako init niya. Nakamit yung iba ko na ano eh. Pag dyan kasi, alam mo yung gamirin ko rin. Ma'am doon, sabi ng isang kanal. Sabi ng isang kanal. Yan, kakain mo po. Eat the food. Sabi, kakain ko may eat the food. Ay, kung mabibigyan ka sa pagkakasal? Mukha mo, labay ko dito. Kasi nasa yung data mo. Kapag dito. Sabi ko sa'yo, malapit sa buto. Kasi ganun lang sa'yo, tingnan na. Kapag sa buto dito, hindi siguro mas hindi ang sinasabi. Oh, boy, ganda na ba? Ito mo ba kami sa
sa ano, sapo. Taxi na lang tayo. Meron diversion na tayo. Ano sabi niya? Ang tayo daw. Ang sabi niya. Magbabanda na. Wala siyang pan. Dire-diretso na tayo. Hindi muna ako kasi kayo sa resta. Bibili rin din. Doon kung baga ako yun. Tapos kami yun. Madaanan naman ang lain nyo. Mauna ka naman ang dapat. Kaya, Ayan na. huwag ka gumalaw kasi, huwag ka gumalaw kasi matagal na tapos. Late na tayo. Nag-dis naman ito. Kuya, umpisa pa lang yan? Oo. Babalik kami mga 30 minutes. Oo. Sa 30 minutes, oh. Ano yung design na ano? Wala, hindi mo pala, pre. Hindi pa. Send mo nga. Look. Sa WhatsApp ko nga isend. Andyan naman may printer na. Gaano ba kalayan? Dito, saan ka? Lagi akong nandito. Halit na lang sa kanya. Lagi ako nandito. Ano po? Yung kuya ko niyan, kuya. Hindi ko talaga masakit. Is ganito. Ano hindi? Huwag ka siyang mag-ano, galaw. Ang pangit yan. Yan yung Kaya huwag kang gumalaw. Ipikit mo lang mata mo. Tiisin mo yung sakit, di ba gusto mo? Tiisin mo yung sakit. Ay, pagbantasin, yung sakit dito. Buti pa dito sa ano ba? Dito. Yung katulad sa mga babae kanina. dito. Di dito din. Yung kanina dalawa sa babae dito sa kanila. Sa dito. Masakit lahat. Kahit saan. Masakit pala lahat. Ano na, saglit. Kaya kuya, ipapasok ko yung design kay kuya. Pwede mo namang i-send doon. Ano mo kung ang cellphone ko, diba? I-message mo na, kaya sabihin mo ano. Kuya, pinasa ko na. Sige. Wala tayong ticket. Se. Se. Lukutan man natin. Ako na pananda yan. Uy! Napanin nyo yung lukat. Bituin na yan. Kapalik kami, ulit kami. Ano yung matay? Wala, konti na lang. Lapit na tapos.
Gusto part nila ng wine mo. Iiyak ka ka tayo mo. Bayan guys. Hindi ka dito bukara. Ay, siguro mga nag-order kayo. Kaya nag-ano sila. Nag-luto ba? Kaya nag-order sila. Jollibee sa Jollibee din sa DVC na ang din dito din. Hindi ito rin sa lapit na. Kunti na lang, kulay na lang. Yan, kulay, di ba? Maganda. Kapit station eh. Valentine 1722. Gambit pa rin. Wala na. Yeah, looking for green. Yeah, looking green. Ang password eh. Huh? Ano yun yun? Oo, Balen. Parang Valentine? Oo, pa. BALYN 10 Ano ba sige? 1722.
Hindi ko matagtag. Yun. Katama tagal. Ganyan. Violet. Kata-kata violet kan? Baka hindi nag-green. Green? Udah green kan ya? Lagi nag-dadag. Ayo itu. Ayo barbaro. Bisa pala ng template mo. Pulugong pero Na? pulugong. Mga bali. Isishare ko. Hindi ko na na-share. Wala na 80% na nagamit. Gag. Gag. Si Sassy eh. Yung ganda oh. Hindi yan si Sassy. Hindi, si Sassy ito yung kasama niya. Hindi na yung si Daddy para mga ibang Sino Risa? Ang pinili. Beso niya Risa daw. Nerissa Guzman? Sino ba yan? Hindi. Hindi. Nilita Santos. Hindi ko yan. Yan ang mga yun nagkainis. Tama na, wala na akong loading. Ubus na. Ubus na. Hindi na makikita mo yun sa Facebook. Nagsigang na yun. Nakakawa ganun yun. Pag may dumadaan sa waiting yan, kasi malala. Gusto talaga yan. Lahat ng kaibigan kong bakit. Sarap yan. Kasi yung ano sa ko yan. Yung idol mo, idol ko din yun. Gusto ko siya. Ano ko yung ba ako din? Ako din. Ano ko po. Tapos nagpo-pause ako. Kasi minsan nakakatamad makatulad eh.
Gusto ko ba okay ba? Ano ba ang balinsin niya? Ito yung mga kinilita. Ano kakasama? Doon sa fruit Fruit ba yan? Asa? Ano yan? Sa pulido. Dua yan. Sabi niya, balinsin ka. Balinsin 20. Sa dental tayo dito. Taak naman nito. Hindi, kasi parang ubuhin yata ako sa ano, sa lamig doon sa lake. Oo, malamig kaya nga nag-jacket ako. Kasi yung jacket ko hindi naman makapal, kaya nga nilamig ako ng sobrang kaya hindi ako napanagay sa lake. Makalat yung kanila. Pagdating mo ito, sa amin, kanina lumakas ko, kasi hindi lang ako. Kasi inanapon na ako ng siyapa. Gusto kong uminom ng gatas, kaya gusto ko. Ako ko. Binigyan ko ng gatas. Karganya. Pagkas ako, bumalik na lang ako sa kwarto. Bumalik na naman ang tapos, di na. Ano ba kasi pag pinagbigyan mo, ganun talaga. Kaya nga, siguro. Kaya ako kahit kumakatas ko, binibigyan ang lugo. Isa nang po, iwas na nakanulog ako. Gusto ko pala yung ano, strawberry milk. Ay, Diyos ko. Ano ka ba naman? Binigyan ko. Ako yung mag-ano. O, ako na magbukas para hindi mag-ano. Ayaw ko talaga. Ayaw ko talaga nakinig. Ano ba utak mo? Kasi sabi pa naman niya, sinagot pa naman ako nandito sa tiyan ko. Iniwan ko. Pumasok ako, parang ako, medyo tayo ka sa buhay mo. Kainit na mga kanto. Sinagot ako naman, paano yung utak mo? Kasi hindi ka masigay at hindi ka masigay. Sabi ko sa tiyan ko. Marunong ka talaga siya sumagot. Iniwan ko dahil. Balik lang sa'yo. Hindi, yan. Dito?
Saan ba yung ano mo, ano mo, order mo? Hindi lang pala magagatot. Kasi kaya ito. Ganyan lang. Ah. Tapos na naman, meron naman yung dalawa. Kami yung bandina, napakasampalin kita. Ay, tinawanan kita. Kasi gusto mo. Basta straight na mga gulo. May sunflower. Sunflower.
Bakit pagdating mo gagawin ka pa? Day off ah. Day off eh. Ako talaga hindi ako. Ang anak ko kasi natutulog talaga. Sayang lang yan. Wala na tulog ko naman. Hindi kasi namin alam dito. Kaya lang ang may ano. Saan ba kayo dito? Festival. Radio na. Siya kasi. Pero dapat hindi na nagtatrabaho kasi off ko eh. Hindi. Hindi ko makakapantakan. Hindi. Sa bahay ko. Sa bahay ko. Pagdating na ako wala. Sila nila. Ako. Oo na. Umalis na rin sila ngayon. Huwag ka na mag-renew papasok kita doon. Ilan ako? Tapos ka na naman balik papasok ko. Wala na ako ng asawa. Yan talaga na. Si Sada naman kami wala nang asawa. Nagloko na nga. Kailangan ko lang. Nagloko ba? Buti na lang nakatali sa anak ko. Hindi pag may anak, hindi na masyado. Oo, may alakad parehas na. Ay, hindi. Hindi yun. Asawa ko. Hindi basta may anak kasi iniisip pag lalo na sa baby. Yung una kong asawa. Depende na rin sa lalaki. Marami na rin ako nakilala kahit na mga anak yung Dalawa anak ng totoo kong asawa. Wala pa rin. Kaya ikaw, Ay, hindi na ako mag-asawa. Pag nagmumula dito, malapit ko dahil. saka tuloy mag-asawa. Yun lang, ako nang nakapinito. Para ano, nangyayari ka na. Uwi muna ako. Next year ulit na. Buko man. Pagka uwi, hindi na makauwi. Kaya sabi ng quarantine mo. Wala nang parang visa. Hindi, ganito na lang ang gawin mo. Di ba uuwi ka? Wala na dyan. Uuwi ba yung Ano, sa November 7 doon, 14 days din. Siguro Ay, yung itong ano lang. parang November 16 na-start. 16 start. Hindi ako marami dito. Kami kasi test ko kung ano yung kung December ang lahat. Kasi ako laging pauwi. 4-7 at hindi 4-8. Tapos, ang pabalik 1-5. Isang daang tubo ka nito. Napasok ko dyan siya ang sabi. Papakamatay na naman. Ay, huwag ka magtrabaho. Napasok ko sa kanto namin dito. Hindi malaki na yung block sa iyo. Computer naman yun eh. Yung mga bata nakalinya naman kuha ng pagkain. Tapos i-enter mo lang yung number nila kasi walang pera-pera din. Ayan, Sabi niya, "Wala, ang bata baka na may ako." bibili na naman ng visa niya. Hindi naman lalabas ng pera. Bala ka sa gawin ko din yun. Parang yung maniliyobi lahat ng trabaho. Naway na yung buhay. Eh, ang day of Friday, Saturday. Wow. Si ano ka ba? Kasi sa school, pag sa school. Dalawang Ayaw oras kami sa dun sa Friday. Sa Saturday at sa Friday. Uwi Tapos ko na baka siya ako. ng bata. Baka siya Mag-resign ako pa 3 months. Kasi siyempre, siyang titindahan mo. Wala ka Ayan, na. ilan ba ang gabi sa akin? Company. Ngayon lang yun. Kasi ng-company visa. Pumayag ako. Pero every year ang every year. Kasi dapat ano ba ang Dati kasi, ano ko, housemate visa talaga ako. Hindi ako pumapayag ng date. Every year kami, ano, halos sa 10,000 ginagastos mo every year. Hindi kasi ako pumapayag. 4 years na ako sa ano. Pero sa dati ko, ano, 3 Bakit ako? TA ako sa school namin. Pero ang visa ko po. wala mong ano yun eh?
Coke ang ano ko, visa ko. Sabi nila yun daw ang available. Hindi naman pare-pareho na pag sinabing teacher ka, eh ang visa mo, teacher ka na, hindi. School namin ganun. Taon lang isa. May waiters, may mga waiter, ganun yung mga waiters. Dun din sa school ng alaga ko, kinukuha ko yung sila na pinanganak ko. Maganda siya, school na Nakaka-35. Ano daw, sabi niya, ay, dalawa yung ano, dalawang off niya. Dalawang tapos Dalawa talaga. iba December walang pasok mga bata. Mga 2 weeks lang. Parang 2 2 weeks. weeks, oh. Kami, wala kami pasok. Wala din. Tapos July, August walang pasok. Oo, di ba Kasi walang pasok? Pwede, yun Pero yung may time. sagot kayo niyan. Oo, yun yung time na pauwiin kayo. Nasa Sakto kanila. yun. Oo. Sabi mo wala. Hindi, may, sa kantin ang wala. Pero sa school, meron. Pwede na, pag school no. Uwi nga muna ako. Pero sa Three kantin, months, ano din mag-resign yun, ako. 2 years din yun. May ano ka rin, ticket, may insurance, may lahat-lahat. Kasi pag iba ka na. Bakit yung insurance ko? Dapat nga nirenew naman yung ngayon, November. Rakat yung sa mga Lahat naman ang Kasi sa Matik direct man yun sa ano. Hindi na ngayon. sa company, hindi. Ay, sa company separate. Kasi galing akong cleaning. Ako, natawala ko ngayon. Pero pag ang may house mo, automatic nasa ID. Pagkakita mo na yung ID. Automatic ID mo na yun. Pagkas mo ng ID mo, lalabas na rin yung insurance. Pero hindi mo marerefund. Ako lang refundable na insurance. Kaya tignan mo Kasi yung ilang ano, taon yan sa akin. Kahit sa company mo, hindi yan na. tignan mo yung sa employer namin, ang nagbigay sa amin. Si Sheikh kasi ang ano namin, yung may-ari ng school, si Sheikh. Nasa American International School dun sa Moela, Sarja. American. Oo, American School kami. Eh ano, tignan mo yung, oo, sa Sarja, Moela. Tapos yung ano ko nakalagay dito, nakalagay yung company namin, Hot Oven. Tapos yung sa visa ko, Coke. Tapos sabi naman nila sa akin, okay naman yan ako. Maganda pa nga ang ay sabi ko. Okay naman sa'yo kasi dalawang off mo. Bukas, off mo pa. Oo. Tapos ang pasok namin 6 to 3 na. Alas 6 hanggang alas 3 ng hapon. Paano ba kayo matapos? Next year, next year. Kung mag-aaral mo pa ako. Tawagan mo na ako. Tawagan mo ako kung pasok ko rin. Ate! Supervisor din. Next year, Tagal ka na sa sunod ng buwan. Ako, April. Oo. Eh, bakit lagi ba nag-drop na doon? Nag-ahaya? Kasi hindi lang naman yun ang school doon eh. Marami. Meron sa Maliha, meron sa American, meron sa Muela. Hindi ibig sabihin na doon kasi yung pinaka-supervisor namin, doon mismo sa Muela. Tapos, i-assign ka niya kung saan ka malapit. Yan, nakatira ka sa ganyan. Dito sa Dubai, dito ka sa Dubai. Sa school, hindi lang isa yung school na. Ano yun yung pre-accommodation? Hindi. Ay, hindi. 2.5 pero hindi free kung buka ng bed space, yung 500 mo o 2,000. Magkano ba ang sahod mo sa bahay? Magkano din na? 2-1. Apat na taon ka na doon. Tuwan, tapos gigising ka kung gusto kang gisingin, utusan kung gusto kang utusan. Eh yun, Ano pag ba lain na ako mas sa school, pag tapos ka na sa Okay, buti. sa school, Yes, oo. Kahit kasi, maano kasi sila. Nagsasahod nito kasi. May oras ako. may oras pa. Tsaka sumusunod sila sa Ako sila, holiday. expat sila. Eh, kahit naman ng Chinese expat, wala mga tao sa mga demonyo. Dapat kasi may nagdadala. Ako kasi hindi ko kasi mabait naman sila. Kaso na natutulog sila lang din ng mga Chinese. Mga nakapaligid sa festival city. Kasi ang festival ang Badilla na mga baby magkakaano lang. Ang Badilla. Yan. Puro Chinese na dyan. Malayo, no? Ang ano dito.
Tapos ayaw pa nila magpapakain na huwag kang pupunta na malayo. Pagkain mo? Oo, hindi man sila madami. Hindi sila madami. Ayos na yun. Kasi ang mga Taiwanese nila. Ano mo naman ang trabaho sa labas kung ano naman. Eh, pag sa bahay ka kasi makakaipon ka. Pag sa labas mo. Ako hindi, kasi dalawa kain. Baka maliit ang short. Hindi, ibig mong sabihin sa sarili mo din. Pag sa labas Kasi ka. ngayon ang starting ko kayo. Hindi Oo, mo ngayon tutuusin niya. Pag ikaw, ay galing bibigyan mo tayo. Pero pag Kano? naman ito, 5 ang starting. Pag dito ka na ganito. Pag galing sa pinapuntan. Kaso wala pang day off. Wala na. Wala na. Yan ang pag-usal. Oo, yung pamangkin ko hindi ko alam na nagpunta. Tapos nag-chat na lang sa akin, nandito na siya. Sa Dubai. Oo, ano, anak ng pinsan ko, pinsang buo ko. Tapos sabi niya, ate, sabi niya sa akin, ayaw ko na, uuwi na ako. Sabi ko, walang yak, anong ginawa mo dito, nagpakasyon ng 1 buwan. Iyak siya, na-homesick na raw siya. Kasi bahay na first time. Tapos wala pang upo. Wala pang Tapos sa Abu Dhabi pa siya napunta. Paano kung pupuntahan niyo? Hirap pa naman. Ewan ko, okay na agad dati. Tapos yung kapitbahay naman namin, ano, ang agency niya, Tadbir. Tatlong beses na siyang pinauta sa amo, sinuli. Tapos sabi niya, tita, hindi ko na alam gagawin ko. Sabi niya, nabubuhan na ako. Sabi niya, binalik na naman ako. Sabi ko, bakit ka binalik? Ewan ko, tita. Sabi, parang nagsiselos ko kasi bata ka 25. May itsura. Binalik na naman. Sabi ko, anong gagawin ko sa'yo? Hindi naman pwede niya, kailangan bilhin niya. Bibili mo ng mahal ka na. Mahal Mahal pa. yung tagdir niyo. Baka 15, 16 na. Tapos, daw, 15 days na daw sa amo niya. Hindi daw daw siya binayaran. Ay, ganoon. Ako hindi. Kinuha daw siya ng agency, hindi daw binigay yung bayad. Sabi ko naman, tanungin mo sa agency mo, baka Nasa agency yung... Oo. Tama ba ang agency, di ba? Ako hindi. Galing din akong agency before nung una akong... Di ba 3 years ako sa una kong amo? Isang taon nag-trending ako sa Pilipinas sa isang taon. Balik ako rito by agency. Sabi nila, okay ang agency. Tapos sabi ko sa'yo, ang unang amo ko, total. Sabi ko, ano to? Grabe, naalang bahay. Lokal talaga. Kaya nga sabi ko gano'n sa kanya. Huwag kang Papasok sa lokal kasi Hindi kasi agency ako, no? wala nga ban ang mga katulong bibigyan ko. Sa lokal. Pangit ang lokal. Pangit ang lokal dito sa Emirates. 1 ko lang kung pinapasok. School mo. Wala pang Tapos malagi pa yung bahay. Wala ka pang rest. Talagang pinilit ko yung agency. Sabi ko, nakakapagod ako dyan, hindi ko ibibigay yun sa akin. Baka hindi ka pwede. Binibigay nila sa unang amo, tapos nawa pangatlo, babe. Kahit pinakuha ko talaga. wala. Yung ako natin sa kanya. Kasi Hindi ako maano. Hindi mapunta. ako ito yung mga gala. Dito sa bahay. Oras na nila. 7:29. Oras na. 8 na. Ayun, no. Mauna ka na. Makaka-uwi man sila. Oo. Gusto niyo muna? Hindi, magsabay na tayo. Malapit na. Tapos na. Laki yata. Hindi naman masakit. Ganyan lang talaga pag first time, di ba? Kasi kung nag-decision siya anong oras na yung Taga saan ka ba? Hindi, magkakatabahay lang kami. Saan sa Pilipinas? Sa Pilipinas, Quezon Province. Saan ka sa Quezon, bebe? Infanta. Ay, malayo. wow, ang gandang tingnan. Kahit masakit. Sobra. Maganda naman pagkatapos. Tingnan mo. Sakit dito sa may bandang ano. Kasi may ano dyan, may buto dyan, no? Ay, hindi ko patapos. Wala na, ano kung gagawin natin doon? Ipinangako na niya, kahapon, ang tagal kong naghintay. Di ba sabi mo, sure na, 8:30. O tapos ngayon, tapos na naman ang araw. Ano ba yun? Please. Ay, wala na.
Sabihin mo sa kanya magtira. Adobo. Sabihin mo mag-adobo niya na lang. Tapos yun na lang tilapia ang niya. Ayan nag-chat sa akin. Nag-chat Teacher, I will pay the remaining balance today at 8:30 p.m. Thank you, teacher. Tapos ngayon, tapos na naman ang araw. Madam, bukas pa lang to kami sa sahod. Pasensya ka na hindi ako makapag-reply kasi nagtuturo ako. Nandito ako sa skates. Ngayon tapos na. Minessage ko nga sila kasi nga, dalawa kasi talaga to. Meron din ako. Tingis kasi tayo. Yung sa'yo sa kayo sa kabila silang magkapatid. Yung sa'yo yung balasing sa akin tatlo. Eh ngayon, wala pa kaming sahod. Pero minessage ko na uli. Pasensya ka na. Pero this week yan, masisettle yan. Ha? Lola, pakianis na lang. Please. Salamat. Ito ba, ilang mini viewers? Ito nga, nag-adawa, nag-accept na, ano sila, test na, puro, ang friend ko, 89. Tapos, inanda ko yung Facebook ko. Sabi ng friend ko, friend, ano yun, bilang ko lang 500 na. Yung in-accept ko pa yung mga ibang dati, yan dati na, yung una, ibang lahat, tapos yung sa Facebook, ang dami ko yun. Sabi mo, ayaw mo naman talaga yan, para lang na may viewers. Walang viewers, talaga. Pag makita. Gusto mo viewers, ano ka naman TikTok? Ano? Tsaka mag-live ka. O, sa TikTok mo. Ang tama, nagla-live, tatlo lang ang Maraming viewers sa TikTok na nakafollow. snow na doon, masama daw. Ito, mag-is na lang natin. Ayun na, lahat ng mga bubong may snow na. Ang pagkatanya ng chat. May snow na dito. Kaya, kung mga ilalagay ko mga
sa bahay, maglinis ka pa. Kaya may masakit yun pag na... Eh, hindi na masakit, di ba? Ah, akala ko masakit. Nung inihindo na yan, inihindo na rin yung sarili niya. Ah, so yung Bukas masakit gusto na. na naman niya sa iba na naman. Ibang Wala parte na. naman. Ah, Nakakali ko na. o si, baka lipstick. Gusto mo nga lang sa iba. Ay, bala ako sa libot. Dito, dito. Daming live ni Kuya, hindi ko Si John, lagi na. Ngayon, marami siyang live ngayon kasi maraming nagpatato sa kanya. Kaya nga, parang Si pagod. John, pasa ng pasa sa akin. Simula! Saan yun? Ay, si Kuya, kailan pasa na ako? Yan mo na maganda naman. Ano talaga, wag mong kahawakan kasi. Di ba, Bili ka ng ano, yung gamot na ganito. hindi ganyan para mabilis. Dapat yun. Tsara nga po, detante. Pero ito yan, pero mabilis siya bumalik. Picturean mo, hindi ko ma-open yung ano ko sa akin. Wag mong dut-dutin. Ang lalaki ng ano na yung testosterone. Dito lang ang kamot ko sa dede. Pero sa tiyan wala. Ba't na yung di lahat ginagano mo? Iwan ko sa kanya. Ginagano ng bata? Yung tatay. Ay, ng bata. Ang tatay ng bata, katulong magkamot eh. Ay, ka, Diyos ko. Kaya pala, yung tatay ng bata. Ay, pag umuwi ka, lalang hanggang dito Ay, na wala, lang. wala na. Ay, Iwalay na sila, tagal na. Sinayin mo na. Tapos may bago na naman siya, tapos namatay na naman. Natigok na. Lagi na mamatay. Hindi, Hindi yung yung una. sumunod niyang boyfriend. Patayin. Mamatay. Boyfriend mo namatay. Boyfriend uli. Pag namatay uli, boyfriend uli. Di wala na siyang boyfriend ngayon kasi namatay. Natakot ka. Pero yung una, buhay pa, pero dapat yung namatay eh. Kaya nga, pareho tayo. Dapat yung Kaya yung namatay. una may Mga ano ng OFW yung babae, puro din. At Sino ang mo, tanong, bakit? Malayo eh. Dahil kami mga ano. Kasi yung ano yung cellphone ko. Ay, i-open mo nga yung cellphone mo. Bahala eh. Ang Ay, tanong, ate, bigay mo nga sa akin number mo. Bigyan mo para pag Kaya nag-ano nga, sila sa lumayas school. na kami doon. sasabihin mo na ako lang yan. Ako ka muna kapicturan ko. Sakit, di ba? Pag lumayas na Hindi, kami, masakit sa may buto. Hindi, gusto mo pa. Nakakapagod. Di yung cellphone mo. Sa'yo. Masakit dito, dito siya masakit. Kasi may buto yan. May buto kasi yan. Sa kamay din nilalagay. Pwede rin yan sa kamay. Pwede dito, hindi masakit. Gusto niya dito eh. Kasi Malaki pa, liit lang. dito, pakita mo lang din. Kasi anong tawag dito kuya, meron siya ditong text. Tatakluban ba? Patakluban kami sa kayo eh. Kuya ay, Patakluban. patingin mo yung braso. Itingting lang yung braso. Ayan o, pagharap mo. Aksidente to sa ano. Pabalik ka. Bumaligtad ako sa minyo. Ang ano pa naman ng Mio, pag Yung ginanyan page yung huwag naman sa may mukha ko. Balandra Yung yan. page yung ano lang. Yung malapit lang, ano ba? Tutok ba? Ang cute. Ang ganda naman talaga pero masakit. Maganda pero Pangalan masakit mo, sa'yo. Gite. O, hingi na lang kami. Hindi tato na lang dyan, parang paalala mo. Sino yan? Oo, yung doon sa tato. Sabihin mo, Gita to. Oo, Gita sa tato ba? Ako na ba? Kuya, pasan po ako ng ano, ng video. Hindi, mag-subscribe ka sa Ay, kanya. meron Oo, po. meron Ano ba yan. ano? Ibasa ko sa'yo. Pasan mo sa akin. Ako si Jan kasi walang ginawa, hindi magpasa. Junior, Pasan mo sa akin. Abangan mo na lang. mag-subscribe ka para Sige. nakita si Kuya. Butterfly din. Paupuin mo na rin yung sa Butterfly din ko. Uy, huwag ka na umupo, tara na. Uy, saglit lang naman. Hindi pa ako nakasapatos. Shoot ka na. Baka kasalanan mo yan ha, hindi ko kasalanan yan ha. Ayan. Yan. Wow, rose. Flowers. Hindi, ano. Lotus. Lotus. Sabi ni Kuya, Lily yan. Is, may sipo. Lotus pala yan. Ito kasi Ito lang. tatakpan Alin, niya. ito ba yung sinabi mo? Hindi naman ito eh. Yan din yung sa bato ko eh, di ba? Ito, oh. Tingin. Ano? Kaya Yan din, di ba nag-design? Nagulat din ako. Sabi mo, Lily, Lotus pala. Kasi yung pag ginanyan mo, buwabalaan ka. Yung asawa ko, sabi ko din na, ano eh, na aksidente dito. Ba't saan may lalagay ito sa'yo? Dito nga, yung balat ko nga. Gusto ko nga papalan Lalagyan ng dito. baka, hanggang tuhod. Dito lang sa balat. Yan lang. Baliktad din sa ninyo. Ha?
Sakto mo ha, para hindi ko na Okay. Kaya kami. Yosi ka na lang. Pwede. Jessica. Ano yan si Ma? Bak ba palalayasin niyo na ako? Hindi ko bayad pa din. Kaya uuna yan. Baka mamaya tawagan ako ni Jam. Tapos sabihin. May ano pa, may dugot pa. Nagdugo yung sayo. Bakit? Malikot ka kasi. Oo nga. Oo, malikot ko talaga. Malikot siya eh, kaya nagdugo eh. Maraming dugot. Hindi ko pa naman mamamatay niya. Hindi yung babasa eh. Ingat ka sa pagliligo. Kasi Ako hindi ko yan ano, hindi ako nagpasa. mga tatlong araw mo hindi yan pwedeng basahin. Hindi. Nagdugo yung kanya, likot kasi niya. Sakit kasi, sakit dito. Ganun talaga. Bakit ba na, ba't dumo? Dut-dutin mo pa. Ginanon kasi niya, di ba? Ginanon niya. Dito lang ko lang dinanon. Dapat kinamot mo. Huwag mo muna nga. Dapat kinamot mo. Papahid lang. Diyos ko sayang. Sayang yung gamot. Tatanggal na naman yun eh. Style ba? Alam mo lang masakit yan. Masakit daw kasi may ano ka. May buti mo. Sa may kasi dito oh. Dito. Saan ba? Napagdito siya ng dapat sa susunod dito ka. Ang ganito para hindi mo sakit. Ako muna. O, tamo. Dito go. Yosi mo yun. Wala nga Yosi. Hingin pa ako ito. May Yosi ka pala. Eh, yung si ano. Pagano po yan handa? Di ba nung alin? 100 daw. Ito ah. Bigyan mo na ako. Ang dami nga. Ano, pasakali eh. Ito ko lang. Ulit na si ate. Ala, baka pasaratuhan niya ng amo niya. Hindi kasi okay lang. Sabi ko, alis naman ako. Ang problema din yung heater. Mamaya hindi nila binuksan. Darating sila mo ng heater. Oo. Minsan nakakalimutan niya ng open yung heater. Kami na sa tubig. O kasi di ba malamig? Tinda sa tubig. Ba't pinapatay? Bakit pinapatay ninyo? Pinapatay yun ng amo ko. Tipid man ang amo mo yun. Chinese kasi kaya ganun. Eh, Oo, pwede sa hanggang patak doon. tumatawag ngayon. Hindi ka nagpapaisi baka yun. kung sana kung nakalak sila dumating para mabuksan ko na kambal. Hindi na ba ako sa ano? Ipakin babatay. Ano ang jig? Kuya, nag-yosi lang yun. Nakapahinga lang siya ng bola. Nag-yosi lang, break lang niya. Kasi ikaw, break na yan. Hindi nga ako yosi. Anong bugas na kamot, makamatay ka na naman kung aking tapos sa kanya. Naka-clubs naman, no? Ayun na, tinapon na ang dibdib. Tinapon na ang dibdib. Tinapon ang dibdib. Ako na lang kapag-ibig. Huwag ka nang tumingin sa video, imalin kasi yung mukha mo parang kitang-kita talaga na talaga na masakit. Naka-video ka mga kapal. Ako yung maganda yung sa YouTube. Sino ba siya? Kaso sa ano na? Nasa next year na. Yung pag ano. Si Jam kasi nasama ko sa akin. Si Jam mo laki din. Dapat naman kasi ng Kahit naman hindi siya gano'n malaki. Ididikit ko, ididikit. Jordan. Bye-bye po. Thank you po. Sa ulitin po Ingat ulit. kayo. Ulitin parang gusto mo pa umulit ah. Malay mo. Alay mo sa likod naman. Sige. Ang likot niya kasi kaya dugo.
Kuto-kuto. Ito liit lang ito. Pag namuling Alay. Maliit ba yun? Maliliit na. mataba na ba? Hmm. Nasa na yun? Nandito. Sa labas. Ay, Teka, nagya sila ako. Sabay niya na ano. Kunyari sabi niya. Kunyari, Liit. Sabi niya. Tapos Hindi yung naman yun. mo. Sabi niya. Sabay pasok. Ay, Relax na. Ano ka na? Pagpatugon dito. Ikaw? Sige. Ano? Pasano? Yes. Basta. Kader mo man. Sis. Pa-slide taon no. Yung ano ti mayata. Yung ano ti mayat na forma na. Yung med sa pakas dyan ah. Pakas dyan. Diretso. Kaligot. Kailangan niya mata. Ano nga naala din eh. Huwag lang dakal. Ano, ibababa? Hindi, natakaban man. Hindi na yung mapapansin. Hindi na yung nakabasa pag may tintasis. Ano? Ure i-slide mo ka dyan ah bro. Nakalas gamin mo kasi. Ay. Zero. Ure i-slide mo no ka. Ipa-slide mo kasi dyan no ka madima. Naalas mo yung taon. Malas mo. Kasi napakalikod ko na ako. Magalas yung katain. Mas maganda. Slide. Gusto niya ito pa. Parehas ka sinta. Parehas. Na-amaze ka na naman sa salita na. Ay, syempre, ako may Tagalog. Ano naman ako yung kabitay niya. Eh ako kahit na anong kan eh. Kabitay niya.
Sumunutan mo na yun. Ha? Isa ko ba? Gawin natin. Kuya, ang dami mong customer ngayon mag-apon, no? Nag-cancel na nga ako ng iba. Kaya, bakit yun? Kasi yung iba kasi, puro walk-in. Walk-in? Ay, paano naman yung nakaka-schedule na Kaya nga. nagsabi? Kaya man yung mga schedule. Kaya yung una ko yung stay. Jararan! Parang ba yan? Papakiraso. Gutom na. Ikaw ba yung tumatawid nung nakaraang linggo na? Nakita ko dyan sa ano? Ay! Sa truck? Saan ako lang pagin? Sa may bat. Binatim ako? Ikaw bumasok na. Hindi ang sasakyan. Ano yan yung sistema? Yung Honda Civic. Ikaw Ikaw naman. ata yun. Ganito ang kulay ng bukas. Hindi ko alam. Sila daw pala ang bibili ng plancha doon sa salon. Hindi ka pwede makita yun. Kasi stock price lang pala yun. Stock price. Tapos sabi niya, hindi na nakaintay si Pisay. Sabi niya, hindi daw nakahintay, bumili na daw. 130 daw ang bili. Sabi mas pera pa siya sa akin kasi 100 lang ang bili ko. Hindi na pa mahal pa. Ang galaw ng babae, ano kuya, dugo ano? Alin? Yung last mo. Ang dalawa. Dugo ang dugo nga eh. Ang daming dugo. Hindi. Gagawa ng yelo, mahirap ipasok yung yelo. Ha? Mahirap ipasok. Ah, yung yellow na kulay. Yung sa akin, masarap is may texture. Oo, nandiyan daw. Masaya siya sa puro line. Yung likod ko, natin ko. Gusto ko lang patigil ko. Ganang bibig. Meron ako dito sa hita, mahaba. Mahaba nung sa kanya. Pero, ano kasi, nakita ko sa Kung alam ko lang na hindi masakit eh. Ang laki din. Ang laki din sa babae. paa. Pero walang hinto-hinto yun, 2 oras. Ganun din si Kuya Jun. Magaan din ang kamay nun. Babae? Si Melissa? Oo, si Melissa. Siya ang tumira sa hita ko. Tingin? Dito. Wait lang. Ang daming nag-add sa akin na ano, tattoo. Ano ba? In-scan. Mexican? Oo. Meron pa yung tinta. Taga mga regla. Tsaka si Tato. Tato. Oo, tattoos.
Nag-add sila. Nag-message nga sa akin yung pinta na tagari dyan. Sabi ko, ay, may artist ako. Kabayan, sabi ko muna. Mahal naman sila man yun. Sabi ko, may artist ako kabayan. Masipit sa ano nun. Tagari lang. Pero marami sila dun. Nagtatuto. Silang mag-asawa. Makano yung Instagram? Dalawa silang mag-asawa sa Facebook. Facebook lang. Hindi, Yurisa. Hindi ka siya sa Facebook. Yurisa ang ano, naka-online siya ngayon. Kaya ko nung nakikita yung balikan niya. Ako babalik. Dali na kami. Ang mask ko. Wala akong mask mamaya. Daming tao ang suso ng babae. Ano, ang lalaki? Sobrang mahal sa kabibili. Sumobra sa kamot ba? Ang malaki yan oh. Pabibina. Hindi, maganda yung size kasi ng ano na, no? Baka lumaki lang talaga yung baby mo. At, Baka lumaki lang yung baby mo. Kung saan ko lang ginagawa ko. Kaya Kaya bang ibang tamat ko. Sakit mo na. so, ito. Ang dami nang may design ng ganyan. No? Ang alin. Yung pinagawa niyo dito. Ang dami nang may design nila. Ang daming mga posibilitan. Gusto ko lahat lumilipad eh. Tapos makalala at ako na rin. Lumilipad. Lutan. Hindi na ako pwedeng maglagay ng malaki. Para hindi na ako tanggapin. O dati lako na nga cream ni Melissa. Nakasashiso na. Basta niyo. Ha? Buwan kasta. Manula ko na. Sa kapulo. Ito na. Naga, ha? Alin mo ko? Yung cream. Hindi mas mabisa yun yung... Mas mabisa lang ka. Ano yung lahat ng sa akin. Bumili akong dalawa. Meron ka pa doon. Meron ko pero bawas na. Ayos lang. yung plastic. Hindi mo makapunta dyan sa expo. Baka stress ka nga yung lakang sa kapulo.
Terus sama pula. Mas effective kasi yun lagi. Hindi nakabak. Hindi yan masyadong makapasis. Pag yan ang nilalagay. Red. Hindi pala sa... Ano? Okay. Oo, nakikita ko ngayon. Anadin. Kasaba. Chipi-chipi. Bukas. Bilang. Sabi nga nila, maganda pag simple lang. Mas natin. Simple pero rock. Na, pakinggan, bigay. Okay. Next. Kuya, itapat mo dun sa balat ha. Lahat na ng balat, patakbag mo na, pati na yan, ano, Hindi na lahat ha. tinatago mo, Huwag patakbag mo. naman. Hindi na nga. Ito. Oo. Ito. Oo. Hindi ka nga makauwi ng pera. Hindi ko na kasi, ang ganda ng design na inano ko sa'yo dati, ano, yung bulaklak. Ay, kaso nga lang, hindi na ako pwedeng mag-ganong kalaki. Ang ganda. Gusto ni kuya yung butterfly, buong dito hita. Iniisip ko patay, baka hindi na ako makauwi. Lipat ka rin. Lipat ka rin. Taklog na. Hindi pa din. Wait. Ako meron ako dito yung ginawa niya, pero yung sa may peklat, hindi niya na nakita. Ha, kuya, taklog na ba? O, palit na natin ang design. Na-picture. Bubuksan. Dito ko gusto ko matagal. Nasaan yung balat ko?
Sige na. Ang dami ko ng ugat. Right. Dapat pala tinaas na kuya. Okay ba? Makikita naman sa bumba. Hindi, tatapat yun dito tapos yun doon. Ah, Tingnan mo. Halimbawa ito doon. Tapos yun. Tataas man tas siya doon. konti. Oo. May erase pa yan? Hindi galig. Pinaglihan kasi yan sa ano, dinugan. Jay. Jay. Love, my God. Ito, tataas mo doon. Tapos doon. Di tataas siya na. Sige, sige. Maganda. Maganda. Makto na. Ganito. Kaya mo na. Dahil na. Ano oras natin nakukunin yung plancha? Kasi ang oras na ito lang sila. Matatapos to. Madali lang to. Mga 8:30. Okay na to, kuya. Lalong lasang bumaba. Ha? Hindi ko tumakas. Ano naman bumaba? Ayun yung balat eh. Ito bang sa babang Oh, tingnan mo. Oh, 'di ba? Ayun yung balat. Dapat ito doon mo i-ano. Hindi kasi kita yung ano papel. Wala nang tinta. Tapos tinanong ko. Paano ka? Di sa man maliit. Wala nga akong peklot. Balat mo. Yan na. Sige. Yan kaya sakto. Yun, sakto na. Na. tingnan mo nga ulit. Oh, Bagong dadalo. Oh, kuya, ayos na. Oo. Ano na siya. Hindi na halata, no?
Pili. May cream ka pa? Nasa bahay. Hindi ko man dala. Talaga. Mag-ikot nga tayo mamaya dun sa may... Ano oras ba nagkasara ang mga tulpo? Ewan ko lang. Maaga pa naman. Oras na ba? Hihiyaw pala lahat ni Tisay. Ano sabi mo? Ay di magdala na lang tayo ng inihaw. Order yata yan. Baka pwedeng bumili. Baka pwedeng bumili. Anong oras ka na? Pwedeng bumili doon kuya. Baka ano? Order na. Nakakamiss yung ano sa balat, no kuya? Yung tinta ba? Gumatang kasi. Hmm? Inyain niya daw. Adaya? Natila. Ano tiyo adaya? Ay baka na extra. Cinta. Ay, puto ko tiyanda ang meron available. Adi nga yun, kaano? Pichi-pichi. Oy. Pichi-pichi wala. Meron. Mga pichi-pichi. Ano na, tigisa tayo. Ma'am.
Pichi-pichi ka. Isang piti-piti sa akin, saka isang puto. Mabaon sa'yo, ganun din. Tagdalawa kami, kuya. Babaon saan? Ulay ko sa amin, bukas. Ang yaka. Dito lang, kainin natin dyan. Ulay ko sa akin, wala akong baon. Kasi, sa'yo. Pero sa akin, ano, dyan, kainin natin mamaya sa bahay. Maaga akong uuwi. Hmm? Maaga akong uuwi. Eh, hanggang alas 8 lang ako eh. Anong lahi yung mga gumagawa ng partition? Aba, hindi ko alam. Kabayan. Kabayan yung isa. Si kabayan lang naman nakikita ko dito. When? Dalawang peche-peche, dalawang puto. Duwa nga, puto kong duwa nga kapitche. Parang ang sarap mo. Na. Yung maliwanag. May work ka na, kuya. Wala pa. Ayos, may work ka naman. Ano, Oo nga, alam ako ba yun? Hindi, ano nga. Yung daw, di nag... Nagpig sa akin dito. Iba pa rin kasi yung... May sa bagay na dati trabaho, tapos ata extra tayo dito. Di pa Extra yun. lang. No? Sila naman lahat ng oras na yun. Tapos bibili ka pa din ng visa mo, no? Bumili ako nito. O 3 months na yan. O ano, Then, 2 years. tulos. O, magkano nga? 8.5 pa din? Pwedeng tawaran. Meron kilala. Hmm. Jay Pinas Grove, ito patukan? Dito lang. Ha? Dito na ako nakalbo. Dito na kalba? Dito na ako nakalbo ka. May kasampay dito. Yaman na ni kuya. Dahil na kotse na. Why mo ka mo, OMG. Galing mo. Tama. Ito, Incenta twist. Dito ko pala, ayoko. May idea ko, dinit ko. Ako din ganyan, mamaya dito ko na.
ayos ako eh. Sayang naman na yung ayos ko kung hindi ko kayo iinawan. Siya naman na gusto eh. Eh tayo naman pwede tayo. Ayun, napakanabang mo sa kanya eh. Hinihingi na. Pakiramdam ko kanina dun sa babae, iyak. Nahuli. Nahuli yung garlic. Nahula. Nahuli yung message niya. Ah, baka nga na siya nagka-signal. Tapos nag-send. Siguro bago maubos yung cream ko, kuya, ang dami kong tattoo mo. Sisigan, mo daw yung ano mo. Siko. Ganda. Gutom. Hmm? Ang lips ka na. Titingin pa tayo ng carpet. Titingin tayo ng carpet. Ay, pumili pa tayo ng cream doon. Yung bilihan ng cream.
Bakasyon ng Almaya. Kuya, ilang taon ko na nagtatato? 10 na. Then, makaan. Wala nang November tato. Ikaw na ang ano. Nag-for good na siya sa Pinas. Ganda din sideline yun. Bigat lang kasi sa una yung Oo, mahal na. Namumuhunan din, no? Kasi nung gamit. Sabag, hindi naman lagi nipapalitan, no? Hindi na. Panalo na si Lilian. Sana nga, manalo. Eh, ba't kuya naglilibre ka ng tattoo ng Lenny? Eh, Marcos ka pala. Lenny naman yung ilalagay. Lenny, uy. Lenny naman yung ilalagay. Gusto mo ba? Ayoko ah. Ayaw ko. Hindi ko lang. Hindi ko, naisip ko, ba't naglilibre to ng Lenny? Eh, pag... Lenny nga yung ipapatato. Tapos, biglang nag-post ng bibi. May sumita pa sa akin. Hindi ko muna pinanood yung video bago. Tanga, ano? Kala niya talaga Lenny. Talaga. Malalaman sa akin si Ronsi na talaga busy. Ni BM. Akala ko si Sarah. Wala. Meron na, ito nasa. Pinost na yung ano nila ah. Kanina? May isang araw pa ah. Yung line-up nila. Ha? Oo. Ano niya nga si Bato eh, no? Senator niya si Bato eh.
Kung ano lang yun, iba to. Ang pandami. Hindi, parang panlin lang. Hmm. Imposible naman na kukontrahin na si Duterte. Eh, ano ba si Duterte? Hindi na naman lalaban, di ba? Ay, kaya nga. Napaka-imposible nga ng talo si Bongbong naman. Oo, yung kaya na, hanggang sa natapos na ang term, eh, hindi na ano yung kaso, no? Nakapag-perehistro ka ba dito? Oo. Hindi ako nakarehistro. Sayang, hindi ko rin makakaboto. Nagparehistro lang naman ako dito, gawa ng Duterte. Ah, ano na kayo dati pa? Hindi ako bumuboto dati. Ako eh, siguro. Sa 5 taon ni Duterte, ang dami nang nagawa. Kuya pa, ang ganda nun. Sa Pasig River na lang. Mga Oh. nagawa niya. Totally daw ang BBM yun. Si Duterte ang October. Advisor. Kukuha ka pa ng presidente ng president. Hello, masilin po. Bababa ako. Hindi ko alam na ba. Ang dami nang nagawa. Eh. Bukas na. Ah, sobrang dami ng free. Kung mo kaya ito dalawang Start. start. Tingin mo na, ang dami. Design lang. Ah, Daming start. oo. Galit na yung ugat mo. Oo, laging ganyan yung ugat ko. Yan. Masakit ang lining. Pero yung kinukudkod, okay lang. Natatawa talaga ako kanina dun sa Sa babae. Sabi, Eh lalo na nung bumangon, hindi na inayos yung dede niya. Ang ako na rin. Ang ako na rin. Ang ako na rin. Ay, man. Kuya, ilang yung karayan. Siya. Yan. Dikit-dikit.
Tapos para dikit-dikit. Ang ganda ng fairy, no? Tinatanong ng amo ko yan. Hindi sa kalit pala ganyan. Sabi ko, ma'am, bakit babayadan mo? Tapos nakita yun sa bato ko, ilan pa daw ang patuko kung saan pa daw. Baliw nga. Eh, nung nakita yun sa dito, hindi na siya nagtatanong. Yung alin. Nung nakita tong maliit, hindi na siya nagtatanong. Sabi tong katulong ko, maligan. Sinisimangutan ko siya. Nung bumaligtad ako sa motor, pagtanong ko sa siko ko, puti na yung nakita ko walang dugo. Laman na yun, nena. Ang nangyari kasi dun sa akin, nakapagitna yung dalawang babae, naglalakad. Nandun ako sa likod nila. Daming ni Kuya. Short. Original lang lahat yan. Hindi. Collection ng anak. Wala ko sa'yo. Ay, di ba kinuha mo yung anak mo dito? Magkano Yes. nagastos mo? May git 1,000 plus ticket. Kasi ano inaramid mo, bro? Oh, kinuha mo. Visa. Visa. Di ba yung naggumatang ka visa? Visa na. Tapos, Residence visa na agad. Galing Pinas. Magkano sa Pinas ang babayaran? Wala na. Basta yung Wala. 1,000 plus na. 1,000 plus hindi. kaano mga naala? Sa agency lang. Di 3 months? Ajay. 4 months. Ajay. Sigat eh? Video. July. Ibigyan ka kakwanti July. pandemic adyan niya. Oo, dumating yan eh. July 13. Ano ti July. binirok na kanyang? July 13 ka dumating? Kuhan pa tayo di pati DSWD ka daw. Kung, Awan to DSW. Anda, ano? ano ti inayos mo dyan Pilipinas? Adi lang nagkan. Sabi di subtest lang. Han, ano ti papers pa na Ayaw ko si Adi, Tagalogin. pass. Hindi ko maintindihan. Ano, impasan? Ito yung residence visa lang. Residence ID. Residence visa. Tapos, Pag alam contract ka wala. residence, Hindi, agency mag-aayos niyan sa MPQ o kaya sa Pinoy Tourism na. Hindi Pagana na. ka doon. Ah, hindi na. Mas Dire-dire. mahal pa yan. anak ka sana pinamayan, bro? Di inayos ko ito yung visa. Inayos ko yung visa niya dito. Father's visa. Tapos pinadala ko na sa Pinas. Tapos sa Pinas sila mag-aayos. Wala. Wala na doon. Wala na ayusin doon. Diretso na sa airport. Ano ti Basta kompleto. requirements na binirok ba kanyang? Basta yung ticket. Dito. Dito kasi yung tenancy contract tapos yung kontrata. Kontratahan mo. Wala na kasi ngayon mga 10,000, no? Wala na. Basta meron kang visa. Tenancy binirokan ka? Tenancy contract. Kukunin ko din kasi yung aking panganay. Makatrabaho man dito. Sabi nga di ba, 1 plus lang, tapos ticket lang. Kahit din sa agency, tinanong ko na yun. Oh, sa MPG mo, 1,000 nga lang daw ang visa. basta apelido mo, anak. Madali. Eh di ibig sabihin pala pag umuwi ka tapos bitbit mo na talaga, wala na talaga hahanapin. Wala. Pwede mong umuwi ka, tapos bit-bit mo pabalik? Oo. Di ba, Anak. kasama mo yung anak mo Oo. pabalik? Tinanong ko na yun sa agency. Hala, pwede pa lang, gano'n nga. Ang kulit. Tinanong ko nga sa agency. Pag uwi ko pala. Yung agency dyan sa may Manila Mas maigi Center. nga para kasama. Kasabay yun na no? Alam niya na sa aeroplano kung paano, no? Ito sure. Uy, so, nakita ko nga yung post mo. Sinalubong niyo. Wala may balat, wala lang problema. Nagkuam naging ko erang ibig
DPR ko mo. Tapos, inayos mo yung iba. Online. Online saan? Kompleto kasi yung papers. Anong kailangan niya sa Pinas? So, test lang. Tapos yung Sa live lang. test. Yung napapakita naman yung mga OEC doon sa airport. Bayad. Bayaran mo. Pagkaparin ka na. Yung bayad natin ano? Wala ka naman yung ano. Medyo natabi ka nito. Oo. Hindi yun Medyo pag-alas mo. Kama natin yung hindi mo makikita. Dito lang pa medyo. Wala na naman. Bilis din magtotoo. Ano ko sa'yo? Yan pa rin. Hindi man ako babalik. Siyempre. Pero yun. Kung nakaulit ako rin ng asawa. Hindi ka na sa salawal mo. Hindi ko kaya. Ano ay, pag tayo dito kuya dito lang, ganda no? Dito. Para masapok na. Dito, ang ganda talaga pag dito. Ayaw, hindi ko kaya. Ay talaga masakit, buto ko eh. Hindi tayo. Hintayin natin. Malulot Ako na malapit kuya. sa'yo. Lapit. Ay, ba naman. Ikaw magbayad. Ako hindi ko ripat pero ako hindi maganda magbayad.